Mark hindi marunong mag-Tagalog mo. Shoutout po sa dalawang shoutout sa 2 viewers natin dyan. Mega love shoutout po. At sa 9 thumbs up. Thank you very much. Kunti lang understand ko sa Tagalog. Huwag ka dyan, kita ka sa camera. Dali. Harap ko lang dito. Okay. I have been to the Philippines in 39 times, so konti lang. I know Tagalog. Ang tagal mo na pala pabalik-balik dito sa Pilipinas. Nagaghag lawas. Okay. Sa'yo pa rin, ma'am. Play ko pa rin po yung videos nyo po. Thank you very much po, ma'am, for my live. Karon naman na dito ang buo-buo na kuha naman to katong muna dahong gi alid-alid na vitamins. Ano man si Riley? Ako. Salamat watching my video. Okay lang po, ma'am. Binabalik ko lang po yung panonood mo sa aking live. Ganito po yung ano ko rin. Pag nag-live po ako, sinusuklihan ko po agad yung pumapasok sa akin live para naman transparent lang po para may share ko din po. Para mag-play ko rin po yung video nyo po. Thank you for pag-tambay, ma'am. Thank you very much for stay my live. Thank you very much. Mute ko lang po kasi may mga bata. You're welcome, John. You're welcome, Mark. Thank you po. Pasensya na po kayo, malikot yung anak ko na umaakyat sa lamisa kayo maalog.